masipang pagpak sa Panginoon, kung hindi na naman yung kapan, kasi lang ginagabay, kung hindi na yung kapan, Happy Sunday. Happy Sunday sa telepono sa Panginoon. Nakunin ko sa pari, panahon na nag-isa siya, ningon ang pari, pinsan ninyo ang may kaaway. Palihog isa ang tubong kamot. O ilong kaayo ang simbahan. Namutayan ko sa ang pari, ang Boston. Pagkakalis siya ng kanyang parakyano. Pinsan ang may kaaway diri. Lingaw yun. Kung taon-taon na yung sa tiguang na niyon, Padre, ako, kung nalipay ang pari, kung di mo ng pari, katulad sa Ginoo, at least, na ang manyo'y bisan ko sa ngaway kaaway. Kung di mo ng pari, kung nanumana, nanay, pinanagay mong biyan. Kung di mo si nanay, 96 years old na kumpare. Kung di mo ang pari, pagkatiguang na nilingunay, kung nilingon ang mga tiguang, kaya ako kaaway padre, patay ka na. Sabi mo na yung kapalawa ay sun, nilingon si Jesus, higumaan ang imong kaaway. Kung iampo sila, ngayon himaraot kanino. Ayaw mahimo ilang mga anak sa Diyos. Sa langkong ng pagkastorya, binasig ka sa Ginoo sa paghigugma sa atong kaaway. Para nato isa heroic na tiawan. Pagsure, hiubaon niyo ang imo kaaway. Para na kung pinipulungan, muli kayong matawagan o bayan nipon kayo. Lisod na ato. Kaysa kung pinabuhi kasagaran, kung naay masukok na ito, kung naay ma-offend na ito, unsa may kasagaran na atong reaction. First, retaliate. Muingon ka sa tao na nakasakit nimo, may panahon na din. Babawi ako sa iyo. Lintik na walang ganti. Kasagaran, kung naibawagan sa una to, ang tendency, retaliate, may panahon na din. Hindi lahat ng panahon siya. Pwede na ba? Mumukalaistan sa akong resko. Kung naibawagan na nakasakit ako, we will fight back. Mumukalais. Muingon na ngayon, kung air-out ka, buang malaya. Kung gusto niyo mong tira, pagkaan niya tira. Kung di mga tendency na kung mabuhay, kung kita, kung sakitan. O posible, quiet lang. Pero magsakot. Kaya ilong-ilong ka. Ilong-ilong sa kalaro. Kung kapamon ang kasing-kasing. Sa'yo na ito. Ibig-ibig na mula tayong bago. Kulungan. Huwag masukot. Ang ito mo. Pero sa ito na tayo, hindi mo. Nagpagulungan niyo. Pero nahanay na hindi kukulo na ako. Mga sigat ang liwan.
tao mga sakit nato, he must pay. Kaniliyan tayo na nagbuhat, bayan ng Pilipinas. Mga isul, tawahan mo man kayo, hindi magtulong. Tawa na nangyayon. Panagitan, hanggang karon sa iyong mga nagpapalilangan, sigurado ko na nagsuko pa mo kay wag mo kagabat ko 5K. Una, nagsuko pa mo sa lista kay wag mo pa-update sa 5K. Suko pa sa kapital, suko pa sa NGO, suko pa sa SWD. Kaya doon abot ang ayuda. Kung ano bilang yan manipalay, na pareho naman may naigo o bagyo. O hindi ka matagpamilya. Tungkol sa kwarta. Hindi kwarta ang may solo. Para ako, di man ni masama. Di man ni gantay. Kita tayo na pinakamulan ng matagkwarta. Pero ang dagutan ini ang kinaiyak sa pagpunit o kwarta. Maugay na yung nakapunit na kung kwarta yung hisunay, wala yung hisunay. Walang kapatay, walang kaibigan, walang kapatid. Maugay pa na magdaghan tayo managsuon, pag-kliyente, magbuhol, kumusta? Usahay ang maungyuta ng realisan kaya pa saktong bakit. Tumas surte. Unya karoon na ay Jito dito surte para magsakop ka lang. Ikon na yung sunito, mas mayo pa. Isito na yan yung tuman. Tumaan na yan ninyo. Kaya parang enjoy mo kung sinyong pinabuti. Kaya kung ninyo nito padayon, kung simple, mamamatay na lang mo, di pa yung humayin yung kaso. Pero ngayon maghihapon, bahala. Kunti na. Dumot dito. Tuwasote. Nagtiwag na lang. Nabuti na po. Inikita. Pili. Nangamatay na lang. Dito sila ang salita. Pili. Walang patay. Pinakapulo sa kuwantang yuta ay lalis. Kundi ka na pag-isuon mo sa akin sa pamulitika. Amigo, nawala ang pananghigalaan tungkol sa pamulitika. Tungkol sa partido-partido. Kaya tungkol kay lain ang disuportahan ng presidente. Naglalis na, nag-away na, nagpumul na. Tungkol lang kay kahit-kahit silang disuportahan, nag-greeting. Nahinuntong na lang po sa quotation na Raymond. Ayaw mo kasuko sa iyong kailan kung dili mo parihas o presidente, gobernador, kongresman o mayor. Ang importante, dili mo parihas o asawa o biyan. Namor. Mas lisod na parehas mo asawa o mas parehas mo biyan. Mga isul, we can disagree. Lain-lain ang suportahan. I'm still be friends. Hindi ba tayo pagkakilala na hindi magpinahanglan na magpupunta na nag-represent magiging ng personal ang akong panagpapalala. Mga isul, sa akong pamalalito, unsa may epekto pinitaw na magiging tayo. Una, sickness. Ang tao na magiging tayo, prone
Ano man, ma-stress man tayo sa pagkakalain. Bugak man kanunay ang imong kasing-kasing. Mauna nga, masakit doon. Kaya kanunay makakita sa tao na hindi ka kaya. Di ba kung busy ka sa trabaho, kaya yun na una, kada yapas, ma-stress man tayo ka, kaya pagkakal naakay ko naman. Unya, yung pag-ibig mo, kauban pag-ibig mo living system. Na magsingin ang pagkuyong, magkasakit na. Ikaluha, sa akong pamalan ang epekto sa pagtungo. You are a prisoner. Anong piriso ba? Kung piriso ka, you are unhappy of your life because you are not free. You are not free to be happy. Tungod kay na ang kay kalikod o katungod sa iyong kasing-kasing. At di ay magdalay, piriso ka sa iyong pagdating. Mga isul, mauna, ako kong kasigol, forgive now. Mayroon mo magre, di kami, yes, di kami. Why we need to forgive now? Because you also need forgiveness. Ikaw sa mismo na kinahanglan sa pagpasayo. My soul, if you want to be forgiven, you need to forgive. Ikaw, gusto na pasayo ka sa upan, pero kita hindi makapasayo. That's unfair. Mga mabalik ka sa golden rule, na maugay rule, na atong amay sundo. Do unto others as you would have them do unto you. Para mangyayari ka mo kung gusto ka, na may magkatago ng iyong isikataw, panghatagsan. Kung gusto kang pasayo ko, panghatagsan kung pasayo. Dugoy ay ito'y ang free. Mga isul, kay Bawa Kaling, isod yun ang pasayo. Because we are human beings. But always remember, God forgive us. We are unworthy of His forgiveness. Sa magkanayon na makasakta, balik-balik na sakta, still God forgive us. Pinapunta, pinaagi ni Ana, ikasay makakakon na magpasayo sa ating isip na God. Jesus commands us to forgive. Wala lang niya kagsukyot, iyan yung himando ang buhatan ni. Ano man? Sa akong papalayo, it does not help kung magsira ka sumpaki o kahaw. Kay bawal ang ginoo akong ginig, mapalayo ng sining away, it create violence, it create war, it will not give peace. Kung sa may ito, may pinundan o may kapatungan ang kinabuhi kung magsigurad away o magsigurad kontra sa mga isa. That is why Jesus is commanding us to forgive our enemies. Okay, so, alam ko yung ulong kapulang, basta nakatamang ninyo. Ano mas dali-dali hindi naman ito ang inyong kapumutukan. Una, pray. Mayroon mo pa rin, isulat ko na lang, iampo na kapatong kaway. Pray, that's the secret. Iampo niyo yung kaway, bisan ito, iampo niyo, puwag pa na. Ito, ang gusto niyo ito,
but continue to pray. Bahalag suko ka, ampo kang ihapon. Ilimi, malukmay ang iyong kasing-kasing sa kagagayang kasikat. At the end of the day, bukaan ang iyong kasing-kasing. Umawot ang takna kung ang banato na makakasayo ka sa tao na iyong ikalagay. Ilimi, ilimi. Kung kung tao na iyong kaaway, sa singin mong ampo, posible sa nausan ang iyong buhay. Don't underestimate the power of prayer. It can move mountains. Ikalawa, inumdumi ng singers for God kung di ang perfecto lahat. Nasa kayo buyan, nasa kayo pagkukulang. And you also need forgiveness in your life. Ikatulo o sa katapusan. Tagda. Umiyon, disura ko na ng kaaway na ito pag-rate doon. Kaya kasagalan, kung anong kaaway, hindi magkaganahan na magkita ka. Pura ko insimba, magkakita ka ng kaaway na rin, gusto mong yung gagawin ka na rin. Kung nasa dito, gusto mong yung gagawin, hindi yung gaganahan na magtagpo o magkita mo. Pero tanda, business ko. Pero di ko wala. Pero mga soul, pinipili ko na ng usay, kung gaano ng mga sa murang nagtagtahin. Kaya posible, nabisan suko kaya, wapos sa panahon na mayroon na, ano nandiyan magkalimutan. Total, mura man ang bukita kayo kung saan na ako sa bukita kayo. Sometimes, pinahanglan na yung nagkakain mo first me, mo initiate sa mga niyo. At the end of the day, nag-ibong na lang ka, kaya nagkasya sa iyong buwan na makakakita ka sa pagpasay sa iyong kamay. Binigyan ka lang yung kakay. Pangunahan ka yung kakay. Hindi sa iyong kakaway. Ito ang isuon ko. According to Abraham Lincoln, Lincoln siya, Monedian Tamba, I destroy my enemies when I make them friends. Which is true. Kung iyong pagkalimutan. Imo lang kung mabuntog ang iyong kaaway kung imo silang iyong inangan. So, hinawag punta, akong iyong inangan. Kaya kung akong iyong ang inangan, posible, mawala na tayo. Pusa, ako ang nasigo ng mga isuwi. To live a life of love. Kaya kinabuhi na puno sa tuba. Bini kapungkot, bini kasuko, and you will enjoy your life. Let love conquer hatred and anger. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.